And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bawal daw ang relasyon na meron kami. Kaya nakipag-iwalay siya sa akin. Hi DJ Rocky. Magandang hapon sa'yo at sa lahat ng mga nakikinig sa programa mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Sean. 27 years old. At ito, ang aking secret file. Ang ikukwento ko ay tungkol sa usong-usong pag-ibig. Yes, ang aking buhay pag-ibig na nagsimula noong 2012 kung saan at kailan ko nakilala ang taong hanggang ngayon mahal ko pa rin. It was April 2012 nang may nag-text sa akin. Girlfriend siya nung kabanda ko during my high school days. Tinanong niya kung okay lang ba na kinuha niya yung cellphone number ko sa kabanda ko dahil may gustong humingi ng number ko. At yun ay ang pinsan niya. Gusto lang daw namang makipagkaibigan. Then I answered, okay lang po, wala pong problema. Then after an hour, may nag-text sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Lena. Nagpakilala siya sa akin at sinabi niya na siya yung nanghingi ng number ko sa pinsan niya. After noon, araw-araw, magka-text na kami. Tinanong ko siya kung saan siya nag-aaral. Sa ibang school daw. Akala ko, parehas kami ng school. Para sana kahit papano madagdagan naman yung mga kaibigan ko. At nang magkakilala pa kami ng lubusan. June 2012. Pasukan na uli. Second day of school. Afternoon. Nagpasama ako sa kaklase ko na pumunta sa flagpole para kunin at iligpit yung flag dahil umuulan na. Isa kasi akong officer sa school namin. So habang kinukuha ko yung flag, meron akong natanaw na isang babae. Kuhang-kuha niya ang pansin ko dahil napaka-neat niyang manamit. Maganda siya. At higit sa lahat, cute. Pakiramdam ko, tinamaan ako. Then, bigla na lang siyang nawala sa paningin ko.
That time, iniisip ko, sino kaya itong babaeng to? Well, okay lang naman siguro kung hindi ko malaman ang pangalan niya. Sabi ko sa sarili ko. Total, bata pa naman ako. Fast forward June 22, 2012. Tanghali na nun. Sa gate ng school, tinanong ko yung guard kung nakarating na ba yung ibang officer sa school namin. Kasi mag 1 PM na. Parang wala pa rin yung ibang mga kasama ko. Kaya lang, si Kuya Guard parang busy na makipagkwentuhan sa ibang estudyante. Nakailang tanong na ako sa kanya pero parang wala siyang naririnig. Then suddenly, narinig ko yung isang girl na sinabihan si Kuya Guard na, "Kuya, pansinin mo naman si Sean, kanina ka pa niyang tinatawag." Napatingin ako dun sa babaeng yun. At nag-smile ako. Hindi ko akalain na sa paglingon ko sa babaeng yun, kikiligin ako. Siya pala, yung nakita ko nung nagliligpit ako ng flag. Siya yung crush ko. At ang nakakagulat pa dun, kilala niya ako. Kinagabihan, nag-text si Lena sa akin. Nagtatanong sa akin kung kilala ko na raw ba siya. Then sabi ko, paano naman kita makikilala? Magkaiba naman tayo ng school. And then nag-reply siya. Nang mabasa ko yung reply niya, napatulala ako. As in, pinoproseso ko lahat ng nabasa ko. Yung tipong nakakapanginig ng laman. Dahil hindi ko lubos maisip na yung taong crush ko at si Lena na nakaka-text ko, iisa. Parang ewan ako noon, pero syempre hindi ko dapat ipahalata. Nagulat ako. So nag-reply ako ng, "Talaga? Ba't di mo agad sinabi na nag-transfer ka na pala? Welcome sa school namin ah." So, yun. Yun yung nag-reply ko sa kanya. Tapos, medyo ilang lang ako kasi dun sa school namin, sa classroom namin, may nireto sa akin yung isa kong close friend na may crush daw sa akin. Parang yung friend ko nga yung nanliligaw pa sa akin para sa classmate niya. Naaawa naman ako, binigyan ko ng chance. Kaya lang, tinapat ko na rin naman na may iba akong crush. Pero mapilit itong friend ko. Sabi, "Try mo lang, Sean. Baka matutunan mo ring mahalin tong bagong classmate ko." So ayun, dahil sa kakulitan ng kaklase kong yun, kaibigan kong yun, naging kami nung kaklase niya. At itago natin siya sa pangalang Ann. Habang kami ni Ann, hindi ko talaga feel na gusto ko siya kasi iba naman talaga yung gusto ko. Ginawa ko naman yung best ko to love her. Kasi nga mabait siya, tigit sa lahat. Palagi niya akong iniintindi kahit busy ako sa school. Siyempre, graduating na ako. But at the same time, meron kasi akong feelings para kay Lena. Then dumating yung time na naging LDR kami ni Ann. Eventually, naghiwalay kami. At sa napakahirap na mga pinagdaanan ko sa buhay, si Lena yung pinagkakwentuhan ko. Siya ang nakakaalam sa lahat ng mga pinagdaanan ko sa relationship ko with Ann.
Then one day, umamin sa akin si Lena na may gusto siya sa akin. Parang naguluhan ako sa nararamdaman ko. Pero one thing is for sure. Alam kong gusto ko siya. At inamin ko na ron. Lahat-lahat. Na dati pa ay may crush na ako sa kanya. Naging kami ni Lena. Doon ko na feel sa kanya yung tunay ng pagmamahal. Yung tipong na-appreciate niya ako sa kung sino at ano ako. Mahal namin ang isa't isa. Kaya lang. Yes, may kaya lang. Magkaiba kami ng religion eh. March 2013. Nag-text siya na baka 5 days or 1 week siyang hindi makapag-update kasi may youth camp sila, bawal ang cellphone. Hintay ako ng hintay. Ilang araw ako naghihintay. Wala siyang update sa akin. Hanggang sa bumalik na siya. Nag-text na siya. Ang una kong reply sa kanya, Happy Monthsary. Yes. Lumipas yung Monthsary namin na wala akong natanggap na greeting mula sa kanya. Ang masakit nun, parang nakalimutan niya. Then tama ang kutob ko. Kaya rin siya cold sa akin. Kasi makikipaghiwalay na siya. Yes. Nakipaghiwalay siya sa akin. Hindi niya sinabi ang rason, pero malakas ang pakiramdam ko kung ano ang rason. May nakapagsabi rin sa akin na sa youth camp nila, natalakay ng pastor nila yung pakikipagrelasyon sa mga taong kagaya ko. Alam ko at tanggap ko na kung yun ang reason niya ng pakikipaghiwalay niya sa akin, wala talaga eh. Wala akong magagawa. Hindi ako pwedeng magalit sa kanya. Kasi alam ko naman talaga yun eh. Na sa mundong ito, lalong-lalo na sa may mga taong malalakas ang pananalig o pananampalataya at may takot sa Diyos. Hindi babaliin ang paniniwala nila. Hindi ko naman sinasabi na wala akong takot sa Diyos ah. Kaya lang, ganito na ako eh. Isang lesbian. After ng hiwalayan namin, kahit saang lugar na ako nakarating, I really tried to move on at kalimutan siya. Pero iba talaga yung naging tama ko sa kanya, DJ Rocky. Dahil hanggang ngayon, mahal ko pa rin siya. May mga oras na ini-stalk ko pa rin siya sa mga social media account niya. At may mga pagkakataon na binabalik-balikan ko ang mga araw na sobrang saya ko kasama siya. Ipinapanalangin ko na sana siya pa rin. Sana siya na. Pero wala eh. Minsan nga natatanong ko yung sarili ko. Pwede kayang tanggapin ang kagaya ko? Or kung naging straight lang kaya ako, kung naging lalaki lang ako, kami pa rin kaya hanggang ngayon? Ewan ko. Hanggang dito na lang muna po, DJ Rocky. Maraming salamat po. Muli, ako si Sean. At ito
ang aking secret file.